Wow! Ano alam mga bossing experience. Kami nito blawin ni. Ngayon kasi ko kanyo. Sobra lang kayo. Along din na kayo lang tao. Kamingit marayaw. Ayan. Nakakaaksaw lang tao pati stock. Kung natin daw bumipikan mo eh. Sa isa pa biyat, alam sinupat. Kung duha kyaw si manok-manok. Inabok kyaw na muna kain ha. Inabok sa mamon area. Pakita ko kanyo. Bukad. Ayan. Pre na ka ako. At least ako ni sa blong ta down mo eh. Kasi hindi masugpunod mo kung yung buwan. Inalong. Ayan. Taon sinamon, timawag na siya. Kasi yung mga panayman ka po na nila ang tumato. Ayan, ang pwede panayman tayo ready.